basahin. So, we are in a spiritual battle, and God provided us with special armor. Probably, Apostle Paul was looking at the soldier that was chained to him. And si Apostle Paul, wala naman siya sa regular jail. He was allowed to have his own house, his own rented house, but he was either tied or chained to a soldier. Kaya marami siyang captured audience ng mga sundalo na nagpapalit-palit, Praetorian Guards. Ang mga Praetorian Guards ay hindi naman po mga ordinary na soldier yan. They are palace guards. Malaki ang kanilang ginagantanang role sa palasyo. Sabi nga nila, Praetorian Guards, yan po ang pinagagalingan ng mga nagiging mga emperor. Nagiging mataas na pwesto, posisyon ng kanilang mga nagiging katungkulan upon the retirement. Sa Senate, nandiyan din sila, no? Maalala nyo, even Julius Caesar himself was a soldier. No? So, Apostle Paul, chained po siya, no? At marami sa mga Praetorian Guards ang nasave. Kaya sa testimony ni Apostle Paul sa kanyang epistle, nagkaroon din ng mga saints even in Caesar's household. Marami na convert sa palasyo. And looking at the soldier tied or chained to him, nakita niya ang armor ng sundalo. And out of that, he saw an analogy of the provision of God for Christians in their spiritual battle. So nakita niya, merong helmet. Sabi niya, tayo rin, mananampalataya. God provided us with the helmet of salvation. Ang soldier may suot na breastplate. Sabi niya, Kristiyano, ay merong breastplate of righteousness. Meron tayong shield of faith, the sword of the Spirit, the sandal for the preparation of the gospel, and the girdle of truth. Yan ang mga armor and weaponry. Helmet of salvation. Provided ng Panginoon. So, ang atake ng kaaway ay both overt and covert. Meron pa man direct and obvious. Maraming indirect and very subtle. But Satan attacked on at least 9 different ways. No? Kung matatandaan nyo, we had a rundown of it already. Ang una dyan is by attacking the character and credibility of God. Because the Christian's greatest strength is trusting in God. Pinipake ni Satan ang Panginoon is untrustworthy. Dahil ang pinakamalakas na kalakasan natin, pinakamalakas na lakas natin, Parang redundant. Ang pinakakalakasan ng Kristiyano ay ang kanyang pagtitiwala sa Panginoon. Gustong palabasin ni Satanas, ang Diyos ay hindi mapagkakatiwalaan. So he would impugn the integrity of God, the credibility of God, the trustworthiness of God. At marami siyang pamamaraan kung paano gawin yan. Dati mo ng mga magulang, kinuwestiyon niya ang motibo ng Panginoon. Kaya ayaw pakain sa inyo yan. God knows that when you do that, you will become like gods. May tinatago, may pinagkakait sa inyo ang Panginoon. So, nagkakas siya ng doubt sa kredibilidad ng Panginoon, sa kalooban ng Panginoon, at hindi lamang sa kalooban, pati sa motibo ng Panginoon. Hindi talaga gusto ng Diyos na ikay maging masaya, na meron siyang pinagkakait sa inyo. Sinabi ba ng Diyos na hindi kayo batayan? So, gusto ni Satanas sa pagbudahan natin ang kalooban ng Panginoon. And when without God, if He will succeed in casting doubts or in putting doubts in our minds on God Himself, actually that is also an attack of the credibility of the Scripture. Dahil ang salita ng Panginoon ay galing sa Diyos. Kung ang nagbigay ay hindi mapagkakatiwalaan, ay hindi na rin mapagkakatiwalaan ng kanyang salita. And alam niyo po ba mga kapatid na Satan would even tempt other Christians to commit murder against themselves by way of suicide. Meron pa debate whether Saul was a believer or not, Kasi meron mga instances na parang nagpapakita siya ng kanyang pagka-Kristiyano. Especially in the earlier part of his being a king,
Kukoronahan siya, nandun ang kanyang humility. Nagtatago siya, hinahanap ang kanilang hari na kukoronahan, hindi makita. Nagtatago sa mga trigo. At nag-prophesy din siya. Parang nag-prophesy din siya. Nakapag-propesya rin si Saul. Pero mga kapatid, in the latter part of his life, when it seems everything is hopeless, at may tama na rin siya, anong sabi niya sa kanyang armor bearer? You kill me. Patayin mo na lang ako by your sword kaysa sword ng kaaway ang pamatay sa akin. Maraming Kristiyano na minumove ni Satan na magpakamatay because they did not accept the provision of forgiveness ng Panginoon. Nagpo-provide ang Panginoon freely ng kanyang kapatawaran. Pero ayaw i-recognize at tanggapin ng ilang Kristiyano. Talaga, makapatawad mo ba ako ng Diyos sa ganito kalaking kasalanan? Parang hindi na yata, kahiya-hiya masyado. Wala nang kapatawaran ng kasalanan ito. Hindi na nga po hihingi ng tawad dahil walang kapatawaran ng kasalanan ito. Kaya sabi ng Diyos, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us and cleanse all our unrighteousness. Nung ginagawa ni Satanas, mga kapatid, when somebody dies, he causes children or spouses turn away from God. Or if a child gets crippled permanently, or you lose your health, you lose your business, Satan might generate thoughts in your mind that place the blame on God. Kaya ka nalugi, kaya ka nagkasakit kasi masyadong bilig mo sa Diyos mo. Nakalimutan mo na ang sarili mo. Nakalimutan mo ang buhay mo, puro kasimbahan. Anong dineded na rin sa Satanas? Mga thoughts na unsisig, ibibintang mo sa Diyos. Pag bibintangan mo ang Panginoon, saan nangyari sa iyo? Kasalanan ng Diyos. Yan ang gusto gawin ni Satanas sa atin. Pagdudahan natin ang Panginoon. Pagbintangan ng Diyos at sisihin ng Diyos. Gabi ako pinanganak, pero hindi lang kagabi. Marami na ako nasaksihan. Marami na ako narinig. Mismo ang nanay ko pa, nagagaling kung talagang may Diyos, sana hindi namatay ang nanay mo. Para ba ganun? Walang basehan eh. Ibig sabihin ba, tatay ko hindi mamamatay. Sabi niya, Mama, kung may Diyos, sana hindi namatay ang tatay ko. Pero sino sinisisi niya? Sinisisi niya. Ang Diyos. Maliit pa ako na siguro 4-year-old or 5-year-old. Hindi ko nakakalimutan niya. Dalawa lang kami sa bahay. Ano kami? Parang mga gypsy. Kung saan kami. Alam niyo ba na nakapag-aaral ako sa Quezon City? Ano ba yan? Project 8. Grade 2 ako dyan. Alam niyo ba napatira din ako sa De La Paz, Binyan? Napatira din ako sa Palengke ng Binyan. Napatira din ako sa Aplaya, sa Kaingin, sa Dita, kung saan parang lang kami mga. Oo, sa Santa Rosa. At sinisisi niya na kami nagkaganito dahil sa Panginoon. So actually, yung pong atake, this arena of conflict actually, is not only an attack on the character of God, but also an attack on the credibility of the Scripture. Dahil kung kaduda-duda ang Diyos, kaduda-duda ang nagbigay ng salita, pati ang kanyang salita, hindi na rin ang pagkakatiwalaan. Ang gusto ni Satanas, without God's protection, without God's power, without God's love, without His grace, without His kindness, without His goodness, pagdudahan natin lahat ng tungkol sa Panginoon. At kung tayo naging hopeless, nakaramdam tayo ng depression, nakaramdam tayo ng kawalan ng pag-asa at self-pity, actually we join hands with Satan. Para tayo kumakampi sa kay Satanas, na indeed God is untrustworthy. God is insufficient. Sabi ng Panginoon sa atin, we are complete in Christ. Pero bakit tayo nakakaramdam ng ganyan? Ano bang worst na pwede mangyari sa isang Kristiyano? Mamatay. But even death is victory. To live is Christ and to die is gain. Sabi niya, Apostle Paul.
I am persuaded that neither death nor life nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any creature shall be able to separate us from the love of God. There is no need for us to be despondent, maging depressed. Nagsisinungaling ba ang Philippians 4:4? Hindi ba totoo yun? Rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Wala bang dahilan for rejoicing isang Kristiyano? Hindi ka ba nananaig sa laban, sa kasalanan? Kasalanan yun, hindi kasalanan ng Diyos. Hindi nagkulang sa provision ng Panginoon. Our greatest strength is dependence on God. Bakit hindi makawala ang minsan Kristiyano na sa grip ng kasalanan? Because you will not confess your sin. But if you confess and abandon your sin, Satan will lose his control and grips on you, and Satan and his demons will be expelled. Pero hanggang binibigyan mo siya ng chance, may lugar siya sa iyong buhay, may impurity sa iyong buhay, meron siyang pinananahanan, meron siyang nalulugaran, may lugar siya, may puwang sa iyong buhay. But if you will denounce all these impurities in life, i-confess ang kasalanan na yan. Pag i-confess natin yan, hiningi ng tawad and forsake the sin that sin. Walang lakas. Parang si Freddy Krueger yan. Sabi mo kay Krueger, you are not true. I am just dreaming. Ano nangyayari kay Freddy Krueger? Nawawala ka niya. I-confess po natin ating kasalanan at talikdan ang kasalanan. Yan na expel ang mga demonyo. Nawawalan siya ng lakas. The reason Christians cannot overcome sin in their lives because you would not confess and forsake those sins. So it is not lack of provision from God. It is not God's lack of care and protection. He gave us His full armor, but you would not use. Hindi mo kinakapit. Yung mga kasalanan na ayaw natin i-surrender, ayaw natin i-surrender. Nagmamagaling po. Secondly, paano po umatake si Satanas ng kapatid? By generating troubles, making life difficult for us, thereby we are tempted to abandon God's standards and all. Hindi ko generating troubles, making life difficult for us, therefore we are tempted to abandon His standard and His word. Pag i-create siya ng mga trouble sa ating buhay, ihirap ang ating buhay, magiging difficult ang ating buhay, at pagkahirap na tayo, matetempt tayo na iwanan na ang standard ng Panginoon. At yung kanyang panawagan sa atin, He called us to faithfulness. It's a good thing that a man be found faithful. Kaya ka naghihirap kasi faithful ka. Kaya ka naghihirap, lumalabang ka ng patas Tumabay ka, makipagsabayan ka sa mundo. Yan ang lakaran ng mundo ngayon. Abandon that standard. Ang kapit mo sa sinasabi mong righteousness. So, pahirapan niya yung buhay. He will generate trouble. It will make life difficult for you. At pag hirap ka na, matatag ka na, abandon your obedience to the standards of God. Kalimutan mo na yan. Hindi ka uusad pag hawak ka ng hawak niyan. Wala na yung faithful living. Wala nang faithful ngayon. Yan ang lakaran ng mundo. And you know what, mga kapatid? The most effective means of God, of Satan, in doing that is persecution. Pahirapin niya ang ating buhay by way of persecution. Throughout the history of Christianity, history of the church, believers have paid for their faith with their reputation, with their jobs, with their freedom, with their families, and even their lives. Magtapat ka sa Panginoon, may kapalit yan. The cost of being a disciple of the Lord. Ngayon, wala na yung costing of the lives of our families dahil apparently may freedom na ang Christianity ngayon. Although meron pa rin ilang mga bansa na you will be persecuted. In Muslim countries, there are countries na mga Islam o religion, pagka iniwan mo ang Islam, they can kill you. Even your loved ones can kill you. Your brother, your parents can kill you if you leave Islam. In Malaysia, ganyan. Indonesia, ganyan.
Sa Pakistan, ganyan. Pag iwan mo ang Islam, pwede kang patayin at saktan ng iyong mga kaanak. And nobody will protect you. The government will not protect you. Pero mga kapatid, marami na rin bansa na mayroong freedom of religion. Pero mga kapatid, sa kasaysayan ng Kristyanismo, yung mga Kristiyano na kanilang pananampalataya, pinagbayaran nila ng kanilang trabaho, na-persecute sila sa trabaho because of their faith. They were persecuted in their faith, at nawala ka na ng mga trabaho, ang kanilang reputasyon, isiraan sila, ang kanilang pamilya, minsan kabilang ng mga. Alam niyo po ba ang pinaka-effective at common, very common persecution sa Satan na ginagawa sa mga Kristiyano? Peer pressure. Peer pressure. Why? Bakit malakas ang persecution na yan? Because of our desire for acceptance. And our fear of criticism. Natatakot tayo na mag-criticize, na may masabi iba sa atin, na maging KJ tayo. Ayaw nating masasabi na masaya na sana, kaso lang, kasi, masaya na sana. KJ. At yung desire mo naman na maging katanggap-tanggap ka sa grupo. Your desire for sense of belonging. Eventually, what will happen? You will be tempted to what? To compromise the word of God. Ano masama? Masama ba itong ginagawa namin? What's wrong with that? Masama na ba ito? Ngayon, ano ka? Tinitibag ang iyong pananampalataya. Hinigiba ang iyong paninindigan. Ang iyong conviction. Hanggang sa pahinayan ng pahinayan. Sige na nga. Sige na nga. Eventually, some Christians will compromise. Alam niyo mga kapatid, ang ating pananampalataya pinalalakas ng hardship. Do you agree? When the battle is quiet, our faith is weakened. But our faith, a lot of times, our faith is being strengthened by the hardships. Dahil dyan natin natetest ang Panginoon. Dyan natin natetest ang kanyang faithfulness. Dyan natin natetest ang kanyang promises. I will never leave thee nor forsake thee. Napuprove natin yan during times of hardship. And you know what? Sometimes Satan can reverse his approach. If not by way of persecution, he can undercut our faithful Christian living by what? By making life easy for us. If he will not make it difficult for us, he will make it very easy for us. Thereby, pag masyadong quiet ang ating buhay, walang trouble, it affects our faithfulness because we have the tendency to lose our dependence on God. Nakakaramdam tayo ng self-sufficiency. Walang trouble. Parang hindi ko kailangan ng Panginoon. And you know what? The easiest of circumstances are sometimes the hardest ones in which to be faithful. When circumstances are easy, walang trouble, walang problema, yan yung mga circumstances na napakahirap maging faithful sa Panginoon. Kaya napaka-wise. Dahil sabi ng Bible, that he may be able to withstand against the wiles of the devil. Marami siyang schemes. He can cause believers to compromise their standards by persecution, by generating troubles, to make life difficult for us. At pag girat-tero ka na, you will abandon your obedience to the standard of God. At yung calling sa'yo ng Panginoon, nagpanawagan sa atin ng Panginoon, He calls us to holiness. Be holy, for I am holy. That a man be found faithful. Yung calling ng Panginoon niya, unti-unti mo ng ano mangyayari sa kakalimutan. Or He can reverse it and undercut our faithfulness, or faithful Christian living by removing all these difficulties at ang tendency natin, nagiging relax naman tayo. We lose our sense of dependence on God. We pray less. We become less sensitive. We attend less in Christian gatherings.
in services, wala problema. Pero mga kapatid, ang ating mananampalataya, pinapalakas yan ng hardships. Kaya sabi ni James, count it all joy when you fall into what? Diverse temptations, knowing that the trial of your faith worketh patience. And let patience have a perfect work, that ye may be perfect and entire, lacking nothing. Now, pangatlo mga kapatid, ano ba yung pamamaraan ng pag-atake ni Satanas ng mga Panginoon? By falsehood and doctrinal confusion. Ulitin ko, Satan attacks by falsehood and doctrinal confusion. People who are not taught on the Bible, even believers na walang deepness sa salita ng Panginoon, they fall easy prey of Satan. Madali silang naging biktima ni Satanas into false concepts, false ideas about the things of God. Anong ginagawa ni Satanas? Kino-confuse niya ang doktrina. Nagbebenta siya ng mga false doctrine. Falsehood. Confusion sa doktrina. Minsan, meron ka ng doktrina, lilituhin pa niya. Pagka wala ka alam sa Bible, ayun, you're being tossed through and fro by every wind of doctrine and slight cunning, craftiness, and sleight of men. Binabagic ka lang. Hanggang sa wala kang paninindigan. Alam niyo po mga kapatid, if you are a believer, and if you are confused in the Word of God, you cannot be an effective servant of the Lord. Kahit Kristiyano ka, church member ka, confused ka sa doktrina, you cannot be an effective servant of the Lord. If you are confused about salvation, anong ginagawa ni Satan? Na kaligtasan pwedeng ma-achieve through human effort. Di ba daming nadadaya niya? Through human work. Ano nangyari sa Galatia? Work. Ano nangyari sa Church of Galatia? Buhay pa mga apostol niya. Sabi ni Apostle Paul, how soon you are removed. How soon you have believed another doctrine. How soon you have believed another gospel. Dali niya naman mataniwala. Di ba siya umalis sa Efeso nung niyak ni Pablo sa Efeso? I know that when I leave, ravenous wolves will come and will devour you. These false teachers will create followers out of you. They will devour you, your false doctrine. Taasan natin ang level of certainty natin sa ating mga doktrina. Alam niyo ba ang doctrine of salvation? Alam niyo yan? Salvation by grace. Taasan pa ninyo ang level of certainty ninyo yan. Study the Bible for yourself. While you listen to the preachers, listen in this church, make it also a habit that you also study by yourself. Hindi spoon-feeding lahat. Para tumalas ang ating discernment. Hindi tatalas ang discernment natin kung hindi tayo knowledgeable. Di ba? In order to be discerning of the counterfeit, anong ginagawa sa mga tellers? Bank tellers. Pinasanay po sila sa genuine money. Diba? Kaya kahit hindi sila nakatingin, sa lang nila, pag binahi po sila ang unusual, no, this is not the field of genuine money. This must be fake. Aralin niyo ang doktrina natin. Familiarize yourself with our doctrines. Kaya pag may narinig kayo, madaling nadi-discern kung mali. Ang mga anak natin, doktrinahan natin. Dahil ang mga anak natin, expose yan sa mga eskwelahan na modernist, liberal, iba ang philosophy. Worldly philosophy ang binibigay niya. Anong kaibahan ng secular school sa Christian school? Pareho ang education, pareho ang tinuturo, but different in philosophy. Ang philosophy ng Christian, based on the Bible. Ang philosophy ng secular education, worldly philosophy. Pareho lang naman yung tinuturo. Pareho ang planetary system. Pareho ang natural science. Pero, saan nagkaiba? Sa philosophy.
Ang Christian school, ang sino pinopromote ang Christian school? The Creator. The Creator of the creation. Sino, ano pinopromote ng mga non-Christian school? Natural law. Natural law. The law of physics. Meron bang reference sa Creator? Wala, lahat. Law of nature. Law of physics. Natural phenomenon. Pero pag biblical education, parating ang reference ay ang Diyos, ang Creator. Kaya mga kapatid, Satan will confuse our doctrines. Satan will confuse our knowledge of the Word of God. Because if he can do that, if Christians are confused with the Word of God, you cannot be an effective witness. You cannot be an effective ambassador. Kaya maraming lito sa doctrine of salvation eh. By works. O combination of grace and works. Kung ang kaligtasan by church membership, di napakawalang kwentang kamatayan sa kusang Panginoon. Magpamiyembro na lang pala tayo. If it is the seven sacraments, dapat pala, hindi na bumaba ang Panginoon. I-memorize na lang yung seven sacraments. Up to now, hindi ko pa kami memorize. Yan ang 6 lang parati ako eh. Paano ko maliligtas? Tanangin yung average Catholic kung memorize sila. Kung yun ang way of salvation, the seven sacraments. Hindi mo mapupulfill ang hindi mo memorize. Ano itong sakramento? Binyag, kupil, Eucharist, matrimony, the last rite, ano pa? Penance. Ilan na? 10 na? Hindi ko nga ma-memorize eh. Katoliko. Kung yan ang kaligtasan. Ano pa? Doktrina about morality. If we will not adapt, alam niyo po, ang Biblia, ang morality nito, hindi magbabago. Lumipas man 1,000,000 taon, ang sinabi ng Diyos sa mali pa rin yan. Lumipas man 1,000,000 taon, ang sinabi ng Diyos sa tama, mananatiling tama. Hindi ito nag-a-adapt sa panahon. Ito ay parating relevant sa lahat ng panahon. Dahil ang Diyos hindi nagbabago, ang author hindi nagbabago. Ang kanyang kabanalan hindi nagbabago. Ang sinabi niyang mali, mananatiling parating mali. Ang mundong ito, saan ang babase? Moderno na tayo. Makalumang paniniwala yan, primitive na yan. Kailangan magbasyo ka na, mag-level up ka na. Puso na kayo ito. Lalaki sa lalaki, nagiging data, mag-holding hands. May shopping ba dyan? Puso na kayo na, nagpo-promote sa lalaki sa lalaki. Si Aiza Segura, nagdagdag pa ng barkada, naging Jake Jairus na. Maraming natutuwa. Ay, cute. Cute daw. Hindi cute yan, mga kapatid. Ang tingin ng Bible yan, abominable yan. Ano yung abominable? Kasuklang-suklang sa harapan ng Diyos. Ano yung kasuklang-suklang? Kasok-kasok ka. Yun ang graphic na illustration ng kasuklang-suklang. Kasok-kasok ka sa harapan ng Panginoon. By turning the truth of God into a lie. At hindi magbabago ang panahon ng Diyos. Dito ka sa morality ng Biblia. Confused ka sa second coming. Confused ka sa death of Christ, sa resurrection. Tapos witness ka ng Panginoon, ambassador ka. Hindi ka pala ready. Ikaw mismo, dito. And Satan will convince us that the Bible is difficult to understand. Nasabi ni Satanas, give up trying to understand the Bible. Sumuko ka na. The Bible is difficult to understand. It is not sufficient to solve our complex issues. Hindi sapat yan para masolve ang mga mabibigat na at komplikadong mga issue ng buhay. And you as an ordinary person or as an ordinary Christian, you cannot make sense out of it. You cannot make an application of it. So, you might as well stop trying. Hindi mo kakayanin, mabigat ka, nakakalito yan. And when teachers of the Word of God, give conflicting interpretation or contradictory interpretation, lalo na reinforce yung fear ng iba that the Bible indeed is hard or difficult to understand. Kaya wag mo na lang pag-aralan. May maraming tao. Pastor nga, nalilito, hindi lalo na ako. Ayoko nang mag-aaral. Pakinggan mo na lang. Kung ano sasabihin ng iba, o kaya wag na lang mag-aralan.
Kaya iba, natakot sa Bible, ayaw naman basa kasi hindi naman naman kaya mo. Alam niyo po mga kapatid, from my own personal experience, I was in grade 5. The first time I got my Tagalog Bible, galing po yan sa Cebu, Bible Baptist Church of Cebu. Panahon pa yan ni Bob Hughes kung yan yung print. Ewan ko, kilakot niya yun. Yung they printed 1 million copies of the Tagalog Bible. Kulay red, talaga naman. Tagal ka naman. Kulay red. Tagalog, may Bisaya, may Bicol. Pero they printed 1 million copies of the Grade 5, imagine, grade 5. Umuwi ako from school. Bubuksan ko ang Bible kasi magdilim. Pero masasabi ko mo sa inyo, nauunawaan ko. Ano sabihin hindi maunawaan? Grade 5 naiintindi. Malalim na Tagalog pa yan. Bakit? Yung mga Tagalog Bible nga, pinababaw na yan. Basahin niya, unang mga Tagalog Biblia. May mga datapwat. Meron ba mga datapwat niya? Wala na eh. Mabababaw na mga Tagalog eh. Hindi mas lalo nang mainit yan. Kasi yung halingan yung ideya ng Biblia, mahirap unawain. Pero mahirap unawain, pero marami sa Biblia kahit bata. Mauunawaan. Alam niyo po, when you study the Bible, there will be enough material even for the most sophisticated student of the Bible. But even a child can understand. Ganon ang pagkakagawa ng Panginoon. If you read the account of creation, a small child will understand creation. But for the great thinkers, there will be enough material for you to think about for a lifetime. Uubusin yung buhay nyo. Hindi ko kulangin ang Biblia para pag-aralan. Buhay mo kukulangin. Hindi mo mauubos ang Biblia. Pero kahit bata, mauunawaan ang kwento ni Jonas, ang kwento ni Noe, ang kwento ng creation ni Adam and Eve. Meron para sa bata dito. Meron para sa mga ang kaya bulay, ang kaya gatas, meron ang kaya karni. There is something for everyone. Huwag mo sabihin na makaka-discourage ko sa anin, Bible, hindi mo naman. Wala kang bird's eye view. Bihira ka mag-attend. O minsan nakaka-attend, almost patapos na rin ng gawain. O minsan nasa gawain, parati kang tayo ng tayo. Parati ka rin lumalabas. Bakit mo na kukuha ka pagdudugtong yung thought? Na ganon ang pagsisimba natin. Paano nakukuha ng buo yung konsepto o yung itinuturo? Eh, putol-putol lang ang pag-attend mo. Putol-putol lang ang naaabutan mo. Anong ginagawa niya sa taras pag hindi mo nawa ng Biblia? Inaagaw ng ibon. You read the parable of the sower. He that hears the word and does not understand, the bird comes. Anong ginagawa ng ibon? And the bird is Satan. Inaagaw niya ang salita hanggang sa lalo kang walang matandaan. Pati hindi mo nawa-nawaan, eh, putol-putol na pakikinig. Putol-putol. Walang continuity. Dahil hindi mo nawa, ano nangyayari? Inaagaw ka sa kanasa. Pupunin sa kanasa. How? Marami siyang way of distractions. Marami siyang way of distracting us. To take away our concentration and our thoughts away from the Word of God. Huwag tayo magpapanila, mga kapatid, sa gawa ng kaaway, no? Pang-apat. Paano umatake si Satanas sa iglesia at sa mga Panginoon? By hindering their service. Inahadlangan niya ating paglilingkod. One time, wala kaya akong 20 noon. Kasama ko ate ko, nagbabayad study. Yung binabayad namin, biglang ito kayo. Lasing. Balis na kayo dito, babarilin mo kayo. Hindi na ko ganyan Bible study. May babarilin kayo. Tumayo kayo, balis ka. Hindi ka tuloy. He will hinder our service. I went to India. Nagandala ko sa airport, bilang nakalabas. Ang tingin ko na sa
kausap kong immigration officer para si Satanas. Sabi niya, are you here to convert the people of India? Are you here to convert Indians? I don't know. Only God can do that. What are you here for? I came to preach. What are you going to preach? The word of God. Convert mo ba sila? Only God can do that. Pero ituturo mo sa Bible. The whole Bible. Anything in the Bible. Sabi niya, hindi ka pwede. Your visa is a tourist visa. Kailangan religious visa. First flight in the morning, you have to leave. Sabi niya, Apostle Paul, this is the third time I attempted to come to you. But Satan hindered us. Satan hindered us. An open door was given to us, but there are a lot of adversaries. Ang daming kaaway. Ang daming sagabal. Ang daming umahadlang. Because Satan is out to hinder the proclamation and the dissemination of the truth of the Word of God. Especially kanyang mga stronghold. Ano yung mga stronghold dito tunas? Marami, di ba? Stronghold ng kaaway. Pero ano pala yan? Ang marami, di ba? Andiyan pala yung pabrika ng shabu. Nabulabog ang kanilang shabu business. Pagan countries, mga paganang bansa, Islamic countries, ano stronghold ng kaaway yan? Pagsimula kang tumarbaho dyan at ihayong ebanghelyo ng Panginoon, siguradong ma-attract niya ng kaaway at meron mang attempt para mapili ko. So, 2 Corinthians 12:7, 1 Thessalonians 2:18, 1 Corinthians 16:9. Yan ang sinasabi ni Apostle Paul, no? Maraming kaadlangan. He was given the messenger of Satan to buffet the Lord. Diba? Pero pa pinadala na messenger ni Satan para saktan si Apostle Pablo. Sabi niya sa Thessalonians 2:18, 1 Thessalonians 2 verse 18, a great opportunity for evangelism was given us, but there are a lot of adversaries. Maalala niyo si Jason kinalagkad yan sa Thessalonica. Apostle Paul was forced to leave Thessalonica and go to Berea. Pero kahit nasa Berea na, inahabol pa rin siya. So he was forced to leave Berea and go to Athens. Pero napakaganda ng resulta ng gawain sa Thessalonica. Pero napakaraming adversaries. Sana maging aware tayo. Pag meron pumipigil sa gawain ng Panginoon, tumingin ka, tagos sa tao na pumipigil. Si Satanas na nasa likod ng tao yan na pumipigil sa gawain ng Panginoon. The unseen enemy. What else? Satan attacks believers by causing division. Because Satan knew that if members could not work together in harmony and in love, they could not perform well. Parang sinabi ng brain, march! Nagpaama kayo sa manood. Kailangan mag-move forward. Sino gagawa niya? Di kamay. And since the kamay is not designed to walk, but he must move himself, so the hand will be forced to do the walking. Di ba mahirap pag gano'n? Nakakita na kayo na nagsisipilyo kapaa namin. Nakakita na kayo na, totoo naman, di ba, may nagsisipilyo kapaa namin. Sino yan yung walang limbs? Meron din. Kaya meron preacher, yung preacher na lang pa, mali pa lang ang natira. Umawag na ng Pilipinas yan, nag-inspirational talk yan. Nagsuswimming. O yun na yun. Mali yun. Ang sipilyo niya, automatic. Mahirap ang mobility. Ganun din ang body parts. Kung walang coordination, hindi well coordinated, walang harmony, so difficult to move around. And Satan is aware of that. So he will create confusion, division among members, among Christians,
Because if we will fight each other, mahirap maglingkod, mahirap gumalaw. Hindi tayo maka-achieve sa pangalan ng Panginoon if we will not work in harmony and in love with each other. Kaya na pray ng Panginoon for going to heaven. John 17. I pray, Father, that they will be one, even as we are. Anong sulat ni Paul sa Ephesus? Maintain the peace in the unity of maintain peace and unity in the bond of peace. Panatilihin niyo yan. Panatilihin niyo. And then, 6, paano umatake sa Satanas ng mga Satan attacks believers by persuading them to trust their own resources. Persuading believers to trust their own resources. Ano ginawa niya kay David? He moved David. Actually, Satan attacked the nation of Israel. How? Talaga yun niya, sirahin ng Israel eh. So talaga guluhin ng Israel. God's chosen nation. And he will make his final attempt to fight against the nation of Israel at the Battle of Armageddon. So, yung atake niya sa Israel, ang kanyang minove was David. Ang sabi niya kay David, he moved David into numbering his soldiers. His resources by the number of his soldiers. Para malaman ni David ang kanyang military might, ang kanyang resource. Sabi ni Joab, malari. Ang tagal mo ng hari, ang dami mo ng tagumpay. Matagal ka nang naghahari na may kapayapaan. Lahat ng kaaway mo, subjugated na. Ba't kailangan pa natin bilangin? Sabi ni David, count. So Joab went around the nation. Lahat ng detachment, lahat ng kampo, binagahan niya. Bigyan sa akin ng bilang naman nandiyan. Sabi niya, David, ito ang bilang. And God chastised David for that. Sabi ng Panginoon kay David, ano gusto mo, David? 3 months na nahabol-habol ka ng pag-awa. Famine, pestilence, mamili ka. Ang sabi ni David, Lord, let me fall in your hands. Alam ni David, if he falls in the hands of his enemies, brutal yan. But in the hands of God, there is mercy. Pero kahit na 3 days lang yung sabi, yung plague, yung peste. Padala ang Panginoon ng peste, sa loob ng 3 days, pero kahit 3 days lang yan, ilan ang namatay sa 75,000 individuals. Dahil lamang sa foolishness of David, into depending on his own military might. Alam niyo po, when you count your resource, parang ano yan eh, parang kawalan ng tiwala sa Diyos. Ang sabi ng Biblia sa atin, the battle is not ours, it is the Lord's. Ang Diyos hindi nagliligtas by many or few. Dahil hindi naman tayo ang makikidigma, ang Panginoon ang lalaban sa ating digmaan. Ano kung bali kung binibilang mo ating resource? There is a tendency for us to lose our dependence on God and depend on our own resources. Kaya nga, nung naghiling ang bansa na magkaroon ng hari, sabi ng Diyos kay Samuel, sige, kaya mo sila mag-hari, kaya nung pinipilit nila, pero ito mangyayari. Ito mangyayari sa kanila. Ang kanila mga anak, sabi nitang gagawin sundalo. I-require sila magbayad ng buwis dahil kailangan mo sila din yung mga pati ang mga natao sa gobyerno. Pero ito pa, huwag silang magpaparami ng 3 bagay. Sino mo magiging hari must not multiply wife, must not multiply horses, and must not multiply gold. Tama? And that yan mawawala ang tiwala mo sa Panginoon. Lahat yan binayolate ni Solomon. 700 wives and 300 concubines. May Guinness na noon, nasa record yan. Nung panahon ni Solomon, binibilang ng silver.
kinalimutan na nagbilang at halos hindi mo mabilang ang dami ng singles. Ganon din ang goal. Ang dami niyang kabayo. Alam niyo po mga kapatid, even among preachers, meron pong tendency na masyadong magtiwala sa sariling karunungan. Sa sariling knowledge of the Word of God. If preachers and teachers are not careful, kung sila po'y aral na sa Bible, there is the tendency to trust in their own knowledge. When that happens, mga kapatid, we will become less prayerful and less dependent on God to make our preaching effective. Dahil ang effectivity ng preaching, wala yan sa dynamics ng preacher, wala yan sa galing ng delivery, but on the empowerment of the Holy Spirit. Pag magaling ang preaching, magaling ang preacher, ang mangyayari lamang, papalakpak lang ang tao. Pero pag uwi, nothing will change in their lifestyle. They will remain the same. Walang spiritual improvement. Pero kahit mahina ang preacher, if it is empowered by the Spirit of God, it will create improvement, produce improvement in the lives of the believers. All scriptures given by inspiration of God, it is profitable. But if preachers do not depend on God, mawawalan ng profit ang mga nakikinig. It is supposed to be profitable in improving our holiness, in improving our purity, in improving our way of life. Ma-improve ang way of life natin. Ang kabanalan, mag-improve dapat. Kung talagang empowered yan ang salita ng Panginoon. Pero ang tendency is to rely on their own knowledge, strength, hindi na magtitiwala sa lakas na ibibigay ng Panginoon. You are not a ready soldier of the Lord. Pero kahit na mahina ang preaching mo, utal-utal ka, pero you come by the Spirit and power of the Lord, mararamdaman mo yung epekto ng salita ng Panginoon. Sabi ni Apostle Paul, "For gladly therefore would I glory in my infirmities, for when I am weak, then I am strong." Sabi niya sa mga taga-Korinto, sabi niya, mahina ako magsalita. Hindi ba maganda yan? Kung sa kahinaan mo ng pagsasalita, na-prove ang dahilan na nagpapatuloy ang gawain ito, hindi dahil sa karisma ng nagtuturo, hindi sa karisma ng preacher, hindi sa leadership ability. Ang dahilan ay dahil sa power ng Panginoon. Dahil kung hindi power ng Panginoon, ang dahilan na kayo mananatili, kundi karisma lamang, matagal nang nawala dahil ako walang karisma sa Pilipo. As you said, I am not eloquent. Weak of speech, mahina sa pananalita. Lalo ko na-prove, sabi ni Apostle Paul, that this ministry is not a product of my own abilities and strength, but the empowerment ng Diyos sa akin. At hindi lamang yan applied sa mga preachers, atin din mga kapatid. Sabi ng Bible, without me, you can do nothing. Hindi yung galing mo sa feasibility study. Dalawang feasibility study. It will work. It will work. This is doable. This is doable. This is possible. Doable ito. Kaya ito. Pero sabi sa atin ng Panginoon, trust in the Lord with all your heart and lean not into your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will direct. Minsan, sa planning, kumpleto tayo. Saan nagkukulang sa prayer? Consultation sa Panginoon. Kulang sa consultation. Kaya gusto ni Satanas, mag-rely tayo sa sarili natin para gawin ang bukas. Dahil pagka nangyari yan, we work by our own strength. If we work by our own strength, that is not the work of God, hindi gawain ng Panginoon. Kailangan sa lakas ng gagawin mo sa Panginoon. Okay, lagi tumayo tayo. Para Charles, may process. Sila mga parang Diyos ang
ibigay naman ito sa araw mga saktan ko Panginoon ay itutin mo sa aking mga isipan, itutin mo Panginoon, apply namin Panginoon sa itong mga buhay, Kristiyano, bilang aking po Panginoon, projection. May po Panginoon, pero kung mabasa itong narata, aral mga gawin Panginoon, isang kapit, may pagsisisi at pasasalamat Panginoon. Ito po Panginoon sa palataya, itibahagi po ng isang gawain, pagkakagawin Panginoon, pagkakagawin gawain, gamitin na po ng mga anak, bawat isa, magkakaisa, itutulungan, simbahan ng mga isip ng mga sirahin, prospering, bishop, wala niyo po Panginoon, patuloy ng pastor, katagan, asa, wala nang nawistan po Ama, ang ginagawa ng buhay, wala nang po sa amin, sa araw, ko ang tumihan, pamalian, masalamat ang ginagawa, potentials, sisipan. So, oras po nito, yan ang information. Salamatan namin bilang pastor sa Panginoon. Nagpapako kami pangalasan at nabilang pangalan ng Panginoon Jesus, kasama ka namin. Amen. Umaga po.